Santos ng Ebanghelyo sumala kay San Mateo. Niya nasiling Isus sa niya mga tinunan. Nasiling ako iyo, nga magpupuri Enrico hin pagsulod paginadian ng langit. May dapa ako, lain nagsisiling iyo. Mas mapuri para Enrico hin pagsulod na ginadian sa Diyos, kahin Camillo hin pagsuhot ang taranugan hin dagong. Ang pagkabatihan niya mga tinunan na iparusa nila, nagpakiala nila, hinumanyayan in matatalwas. Gitutukan nila ni Jesus na ginpatmon, diri din hihimuhin mga tao, kundi para sa Diyos na hihimu ang natanan. Niya nagdakan ni Pedro, Ginoo, itaa, ginbayaan namong ang natanan, ngan sinunod kami hahimu, ano man ang namon maaangkon. Nagsiring kay Jesus, nasiring ako hahimu ini. Kung lumingkod na nanakan tao dito ang langit nun niya na trono, di tanbag mo kalibutan, malingkod na trono liwat kamo, nga napulog kag duha nga akong mga tinunan, hin paghukom, han napulog kag duha nga mga tribu ng Israel. Ngaran nga tanan nga binaya, hin mga balay, kabugtuan o mga kaganak o kabataan o mga uma, tungod akong makarawat in labaw pahin sa kagatus na pilo, ngan tatagan pa ang pinabuhi nga dayon. Kung di damo in maurhi nga nag-una yan na, ngan damo in mauuna nga nauurhi yan na. Ang Ebanghelyo ng Ginoo. Pagkiyahan na ni Pedro ng sila, ano man ang akong maaaraw. Asaw at akong pagkiyahan, ano man bintaha nga akong maaaraw. May nabakalunggan na yan, nga sukli, ito na akong pag-alagay sa Diyos, sigurista ito. Yan, valid man ito lang na pagkiyahan. Ano ba? May ba kaurhian? May nato baliwat? Ano man ang damong maaakon? Daratong muna, ito natong psikolohiya, kondisyon na pala, punishment and reward. Kung maupalik, may da reward, may da kapalit, may da kabaliyo nga panos. Kung marawat yung buhat, may liwat ano ba, katubang na pato. Kaya si Pedro, ano man na nakon makukuha, ano man nakon maauto. Ano man nakalungganayan, ano man may bintaha. Kita kon maauto, kung pagalaga kay Kristo, kasi ito pinita kong pagyan. May dapat ako makukuha, pag sining mga kagalaw. Kung naman at makukuha pag sining mga kagaling, ano naman ako makukuha? Kita akong pag-alagat kay Kristo. Naratong ginbasa ng Ebanghelyo San Mateo 19, 23-30. Ano sa inyong Kristo? Nasa niya ko iyo, kung lamingkod na anak ang tao dito ang langit nun niya na trono, di tanbaw kalibutan, malingkod na trono liwat ka mo nga napulog kag duha nga akong mga tinunan, ang paghukom ang napulog kag duha ka mga tribu ng Israel. So may langit, may ginadian, may ginandam ni Kristo. Ngan ang natanan, na binayahin mga balay, kabugtuan, umagaganap, o kabataan, o mga uma, tungod akon. Makarawat, hinlabaw pa, hinusa kagatos kapilok, ngan tatagan pa ang pinabuhi nga dayon. Duha ang iginsaan ni Kristo nga binta nga aton makaangko. Material abundance
and spiritual reward. Material o spiritual. Sa iya ang bintaha naging saada aton, ang kaluganayan naging saada aton pangalagad kay Kristo, ito aton kinabuhi nga tayo. Nga naging saad na diri na kay kinabuhi nga tayo, kundi di sa inyong kalimutan, makatagamtan kita ang iya material o grasya nga bahalos sa aton pangalagad. Yung kita pakasiring, yung natanan na akong kalungganayan, ito na akong pinagutungod na, ito na akong kaabti. Tungod na ito na akong kaswiti. Padulungan natin, ngayon nga tanan upa o balos ang Diyos sa atin. Grasya ngayon hatag ka atin. Dan natin ito material ay spiritual. Makarawat sa inyo, makarawat pinusakan katos kapilok. It is material abundance. Dili kay pagpuyugin kay buhi nga kablas. Hinwaray, hindi kawarayan. The poor is not to be poor, the poor is to be detached. Kung na ini kalungganayan, naging hatag ng Diyos sa atin, ibarul kita yung pagkilala, ngayon nga tanan, ikita lumalabay lang. Ada ini grasya, ada ini material, ya grasya ng Diyos na ihatag na atin, pero diri niya mo na atin kataluwasan. We also learn how to detach. God will give us so much, but we have also to detach. God does not promise us that we may live in wallowing poverty and in dire need. No. He gives us, He promises material abundance. At the same time, we must learn how to detach. Yan iba, kung natin siyahan na pagbasa, ano na, ang kinabuhi na kanalalibot na niyan. Na kanalalibot na niya mga. Ano silang Ginoo? Papatukan tayo. If God has given us material rewards, dulungan natin. Ngayon nila kay para aton, kundi para ang Diyos yan aton kaminataran pag-imaya. It is a reward that God has promised to us.